Hala, thank you. Ay, naku, kung minamalas ko nga naman. First time kong magkaroon ng flat tire dito sa R15 mga paps. Tapos timing pa na may aatenan akong event. Ito na sila oh. Alright mga pops, so today is Sunday, March 24, 2019, and today is yung nationwide event ng mga riders dito sa Pinas. Today is the nationwide protest ng mga riders dun sa Doble Plaka ni Senator Dick. Yes, he's literally a Dick Gordon. So nandito pa tayo ngayon sa NGC. I got invited by my group, which is the Phil Bikers Must Ride Vikings. So hinahanap ko kung saan sila ngayon. Ang dami mga paps oh. Oy, buti nandito pa sila. Dak, perbalaba. San salon, planga to, taliwes ako, tumuno. Oo. Malaba. Hindi may silat man, di kuro kano, bro? Wala kuro kano pa, o mo pag ano yan. Oo. Neta, right turn, click ka magsaysay. Talong taas ang flyover, left turn. Okay, riders! Ano lakat ito na nito eh? Basta gahot na nga naman ito ba? Ang tagal na ito ba? Buwan ng basibol! Ton! Okay, hindi na! Alright, so alis na kami mga paps. Ha? Apparently, this event is participated by around 100 clubs here in Negros. So, imagine niyo na lang mga paps kung gaano karami yung present ngayon. Ang ganda ng helmet nyo. Predator. Tapos na yung with matching cheetah costume pa. So this event or this ride will just show kung gaano karami yung mga riders na tutol dun sa Doble Plaka na in-implement ng Philippine government. Actually this is nationwide, so meron dun sa Negro, sa Luzon, sa Cebu and other parts of Mindanao.
Okay, and we are on. So, hopefully pagkatapos itong ride ay ma-recognize ng Philippine government yung people power or riders power na tinatawag, at may basura yung putang inang dobleng plakang law na yan. Okay mga paps, so kung nabasa niyo yung title ng video na ito, yes, you read it right. Masakit man, pero my R15 is for sale. Masakit man, pero I need to let her go. Hindi dahil ayaw ko na sa kanya, but sometimes we need to let go of the things na importante sa atin or gusto natin para sa ikabuti ng lahat. So kung naintriga kayo dun sa sinabi ko, ito na lang, I need cash mga paps. So yun lang talaga yung reason eh. I need cash because I have plans of starting a business. Sa hirap ng buhay ngayon, sa taas ng mga presyo ng mga bilihan ngayon, you have to have this mindset na dapat may extra income ka for emergency situations. Pamilyado na kasi tayo mga paps eh, so dapat you have to have a mature mindset. So we are now entering Lacson Street mga paps, dito sa Bacolod. Okay, so kung interested kayo dito sa kay R15 mga paps, you can message me on my Facebook page. Search nyo lang po tryzlyt. Ilalagay ko din po yung link dito sa description box. So ngayon mga paps, it only has 6,500 kilometers. So bagong-bago pa mga paps. Hindi kasi siya masyado nagagamit. Ginagamit ko na siya for weekend rides and for vlogging. So we are here now in the uptown district of Bacolod City. Buti na lang hindi masyadong traffic ngayon because it's a Sunday. Masyadong matraffic kasi yung area na ito mga paps. And we are back here in NGC. Alright. Natapos din. So natapos na yung event mga pops, and hopefully maging successful siya, and hopefully manaig yung boses nating mga riders. Napakawalang kwenta naman kasi talaga yung batas na yun eh.
I don't think na yun yung solusyon para ma-solve yung mga motorcycle related crimes dito sa ating bansa.